And guys, finally meron na tayong lakas ng loob para i-adjust to. Nag-lock yung isang screw or bolt. Yan yung adjustment niya. Hindi natin ma-perfect yung action kung hindi natin ma-adjust to. Actually, ginagamit natin siya ng hindi perfect. Pero ito, i-adjust natin, ipakita natin kung paano siya i-adjust nang hindi nasisira yung thread. Medyo nag-seize na siya. So, yung kalawang is holding the screw. Yan, hindi natin siya, hindi magandang pilitin kasi pag pinilit natin, ayan o, masisira yung thread sa loob. So, mas lalo natin siyang hindi magagamit. So, kuha tayo ng long nose pliers. Tapos, importante nakakabit to para mas maganda yung ano natin, torque, yung moment of inertia. And a few moments later, a few years later, and syaga lang sa paggalaw, nasira na yung thread natin. Ibali, yung bandang ilalim, hindi naman siya masyado nagagamit eh. So, okay lang. Galaw-galaw lang. Galaw-galaw. Tapos, testing. Medyo masikip pa. And galaw-galaw. Ayan, galaw-galaw. Ayan, ayan, ayan. A few years later, gumagalaw na, guys. Gumagalaw na siya. Ayan. Ayan, medyo freely na. So, ayan, gagamitin na natin yung Allen. Okay. Yung hex. Ayan, guys, gumagalaw na, pero masikip pa. Ayan, tap. Ganun-ganun lang muna. And then, gamitan natin nung mas magandang torque. Masikip pa. Teka, baka ma-lost thread. Sapa. Yan, lumalabas na siya, guys. Yan, kita ba? Yan, guys, lumalabas na siya. Ayan, no? Puro kalawang. Lagyan natin ng grease. Subukan nating ipasok. Okay. Medyo mahirap papasok. Masakit. Ilabas muna natin ulit. Ayan guys. Sorry, a few years later. Yan. Na-adjust na natin siya. Oh. Diba? Yay! Diba? Yay! Wala nang masyadong effort. Yan, so alam na natin yung technique para hindi masira ng tuluyan yung saddle screws. Ayan. Ayan na yung saddle, guys. Ayan, ayan siya. Medyo okay na yung height. Okay, saka na natin ni perfect. Testing natin. Thank you.